And ngayon po, sa araw po nito, tayo po ay nandun na sa exciting na part. Ito na yung isa sa pinaka-aabangan natin at isa sa yung pinakakilala natin actually na eksena po dito sa Book of Joshua. Pero last week, natutunan natin kay Kuya Marco sa kanyang pag-share po sa atin ng first 12 verses ng chapter 5. Ito po yung the fight for holiness. And isa po sa mga maganda po na pinag-video ko last week is the renewal of the covenant. Na bakit kailangan i-renew yung covenant? Kasi hindi lahat ng mga tao na lumabas from Egypt ay tuloy. And remember na sa context po ng Old Testament, ang circumcision is hindi katulad ng konteksto sa atin na rite of passage at for medical reasons sa mga kalalakihan. But it is the mark of being chosen. So, ano ang significance po dito sa atin? And isa sa significance po sa atin dito is we need to renew the covenant regularly. Sa ating pong personal na buhay, hindi naman ibig sabihin na araw-araw nakatulong sa Kristo na Lord, you are willing to do it. But we have to continuously repent sa ating mga kasalanan and to continuously proclaim and declare that the Lord is Lord over our life. Diba? Kailangan natin hindi para sa ating pong, hindi para ma-assure si Lord na siya yung Lord ng buhay natin. Kundi para ipaalala natin palagi sa sarili natin na sino ba talaga ang Panginoon natin. Also, renewing the covenant means na kailangan ay i-ensure po natin na yung mga kasama po natin sa bahay ay mga naniniwala at tagasunod po ni Kristo. Diba? Hindi porket kasama natin at dinadala natin sa church, hindi porket kasama natin na member ng Joy in Christ, diba? Ng pastor, na may Bible at naka-follow ko kay Pastor Joy. Na hindi porket meron ka ng lahat ng ito, ay automatic na Christian ka na. Diba? Hindi porket kasama ka sa church, ay automatic Christian na ka. So we have to renew the covenant. We have to make sure on a regular basis na tayo po ay nasa panig ni Kristo. So, for this morning, ang ating pag-aaral po ay focus dun sa last last 3 verses po ng chapter 5 hanggang sa entirety po ng chapter 6. Pero hindi ko po siya babasahin ng buo. I'll be focusing on several highlights. Kasi kilala niyo po, ito po itong kaganapan po na ito. So, ating pong pag-aaral po ay tinanggitang fight for God's glory. Ano ba pagka sinabing glory? Glory to God. Diba? Ano ba yung mga naiisip natin? Ito ba, ano ang kinalaman ng the Battle of Jericho tungkol sa glory ng Panginoon? So, pag-aaralan po natin ito today. Samahan niyo po ako sa pagbabasa ng Joshua chapter 5, verse 13 up to chapter 6, verse 7. And then, mag-i-skip po tayo sa verses 15 to 25. So, pwede po ako sabayan po sa inyo pong Bibles or dito po sa ating pong passage on the screen. Joshua chapter 5, verse 13. When Joshua was by Jericho, he lifted up his eyes and looked, and behold, a man was standing before him with his drawn sword in his hand. So, may siyang espada. And Joshua went to him and said to him, "Are you for us or for our adversaries?" And he said, "No, but I am the commander of the army of the Lord. Now I have come." And Joshua fell on his face to the earth and worshipped and said to him, "What does my Lord say to his servant?" And the commander of the Lord's army said to Joshua, "Take off your sandals from your feet, for the place where you're standing is holy." And Joshua did so. Now Jericho was shut up inside and outside because of the people of Israel. None went out and none came in. And the Lord said to Joshua, "See, I have given Jericho into your hand, its
king and mighty men of valor. You shall march around the city, all the men of war going around the city once. Thus shall you do for 6 days. The 7 priests shall bear 7 trumpets of ram's horns before the ark. On the 7th day, you shall march around the city 7 times, and the priests shall blow trumpets. And when they make a long blast with the ram's horn, when you hear the sound of the trumpet, then all the people shall shout with a great shout, and the wall of the city will fall down flat, and the people shall go up, everyone straight before him. So Joshua the son of Nun called the priests and said to them, take up the ark of the covenant, and let 7 priests bear 7 trumpets of ram's horns before the ark of the Lord. And he said to the people, go forward, march around the city, and let the armed men pass on before the ark of the Lord. Verse 15. On the 7th day, they rose early at the dawn of day and marched around the city in the same manner 7 times. It was only on that day that they marched around the city 7 times. And on the 7th time, the priests had blown the trumpets. Joshua said to the people, shout, for the Lord has given you the city. And the city and all that is within it shall be devoted to the Lord for destruction. Only Rahab the prostitute and all who are with her in her house shall live, because she hid the messengers whom he sent. But you, keep yourselves from the things devoted to destruction, lest when you have devoted them, you take any of the devoted things and make the camp of Israel a thing for destruction, bring trouble upon it. But all silver and gold, every vessel of bronze and iron, are holy to the Lord. They shall go into the treasury of the Lord. So the people shouted, and the trumpets were blown. As soon as the people heard the sound of the trumpet, the people shouted a great shout, and the wall fell down flat. So the people went up into the city, every man straight before him, and they captured the city. Then they devoted all in the city to destruction, both men and women, young and old, oxen, sheep, and donkeys to the edge of the sword. But to the 2 men who had spied out the land, Joshua said, go into the prostitute's house and bring out from there the woman and all who belong to her as you swore to her. So the young men who had been spies went in and brought out Rahab and her father and mother and brothers and all who belonged to her. And they brought her all her relatives and put them outside the camp of Israel. And they burned the city with fire and everything in it. Only the silver and gold and the vessels of bronze and iron they put into the treasury of the house of the Lord. But Rahab the prostitute and her father's household and all who belonged to her, Joshua saved alive. And she has lived in Israel to this day, because she hid the messengers whom Joshua sent to spy out Jericho. Salamat sa Panginoon sa pagbasa ng So, disclaimer po. Ito pong message ko nito, this is not about us conquering our fears, conquering our personal Jericho. This is not about us na kasi may ibang mga grupo na gumagawa sila ng prayer walk. Okay, so wala po akong issue tungkol sa prayer walk. But this passage is not about it's not giving us instruction na kanyari meron kang isang lugar na gusto mong i-claim. Ayan. Tapos iikutan mo na itong beses. So kada araw nandun ka for 6 days, di ba? Sino ba yun? Baka mamaya meron tumawag sa atin na tawagin ka sa security ng village ng guard. Ayan. Welcome. Yes. Laki na ni Sian. This is not about that. This message is not about us conquering our personal Jerichos and pulling walls down. Okay? This message is about God's glory. Ano ba ang kinalaman ng isang istorya na kilala natin simula childhood sa glory po ng Panginoon?
tingnan po natin yung pagkakahati-hati po ng ating passage. So the first part is yung meeting po of Joshua with the commander of the Lord's armies. So it is actually a very scary sight na nandun ka sa malapit dun sa susugulin ninyo na area. So parang ang distansya lang is siguro yung kinakatayuan ni Joshua here, tapos kita mo na yung SNR dyan sa ano. So ganun na siya kalapit. Tapos meron biglang lalapit sa iyo na meron delivery. So it was the commander of the Lord's armies. We'll talk about that a bit later. Sa verse 6 to 14, andyan po yung account ng marching around the city once every 6 days. Kailangan ba natin tandaan na ang storytelling po dito, sabihin niyo, bakit ganoon? Bakit may kunyari, sinabi dito na sumigaw, sabi ni Joshua, sumigaw na kayo. Parang gusto mo nang sumigaw. Pero ang dami pang sinabi ni Joshua, shout na guys, pero ganito tandaan niyo na ganito. Siyempre sigaw ka na, di ba? Dahil sa Hebrew storytelling, hindi lahat nakakabasa, di ba? And hindi lahat ay may kopya noong time na yon ng Hebrew Bible, ng scriptures. So most of the time, ang mga tao napapasa sa kanila yung story by word of mouth, by hearing. So kailangan ilagay yung mga ganung klase mga detalye by repetition para maaalala ng storyteller na ganito yung nangyari sa Battle of Jericho. Kasi sanay tayo din sa cinematic na storytelling na talagang may biglang na ganyan, may papasok dito na superhero, merong lilipad na hammer, mga posing pa. Our generation is sanay tayo din sa visual. Nakikita natin na ang ganito ba laban, kung ginanap ni Thanos yung mga tao, diba? Na nawala yung kalahating populasyon ng lahat. Pero, if we put ourselves dito po sa mga pangyayari ng ito, the Battle of Jericho, there is a progression. Pero kumbaga parang huwag tayong ma-back down kung saan na yun. Wala, gusto mo nang sumigaw pero biglang ang dami kasi sabi niya. Most likely, sinabi niya yun before, bago sila na yan. I mean, nakikipaglaban ka ngayon, tapos yung atay mo, biglang, teka lang, madami pa sinasabi si Diyos na chupo, tamaan ng pana natin sa galing sa ng kalaban, di ba? So, hindi ganun yung nangyari. So, 15 to 21, the 7th day, the Israelites marched 7 times. So, ito yung nag-iisang araw na sila po ay nag-marcha around the city. And then, sinabi na ipan yung mga trumpets, nagsigawan na sila, ayan, for Frodo! Then, pang story yan. Pang story yan. Verses 22 to 25, the rescue of Rahab and her family. And then, nung natapos na ba yung battle, yung epilogue battle dito is, sinabi ni Joshua na may sumpa. Kung sino man yung magtatayo ng Jericho, mamamatay yung kanyang pangalan na anak at the cost of his firstborn son, he will lay his foundations. And at the cost of his youngest son, he will put up his feet. So meron tayong for that later. Most likely po nangyari ito in the year 1406 or 1220. So again, this event actually is a source of napakahabang debate. So kailangan po natin intindihin, kailangan po natin na tanggapin that the Battle of Jericho is an actual event. Okay? There is a lot of discussion kung totoo ba na nangyari yung Battle of Jericho. Kasi yung dating ng kung kailan siya nangyari, mahirap siya actually i-establish. Marami na pong lumabas na scholarly studies na nagsasabi na parang nung dumating naman yung 1406 na yun, yung 1220 BC, nung dumating si Joshua, walang tao sa Jericho. Okay. So paano nangyari yun?
And then there is also the theory na actually, yung mga Israelites daw, hindi naman sila dumating ng isang malaking bulto from the promised land. Yung sa 40 years daw yun, na sila po ay supposedly umiikot sa wilderness, eh pumasok na sila sa Kanaan ng paisa-isa or mga 20-20, ganyan, sa ilang families, mga nomadic tribes. And then somehow daw ay na-infiltrate yung culture ng mga Canaanites, and then sama-sama sila together, and then nag-revolution sila, pinabagsak. So yun yung ibang mga educational theories. And this is actually discussed in seminary. Dapat yun nga yung challenge daw kapag nag-aaral ka ng seminary. Dalawa lang yung pwedeng outcome sa'yo. It's either mas maintindihan mo yung Bible or mas i-question mo yung faith mo. Teka, Christian ko. Totoo ba ba yung galing sinasamba ko? Di ba? So, dito po, sa mga studies po dito, sinasabi nila na hindi nangyari ang Battle of Jericho. It's actually very difficult to put the exact date kung kailan nangyari ang Jericho. Kasi Jericho has been inhabited for more than, sa timeline natin mga tao, more than 8,000 years. It's sinasabi na it's the oldest continuously inhabited settlement in the world, and the oldest na nagkaroon po ng isang wall na recorded at least in history. Sabi naman ng iba na, ay, nangyari naman yung Battle of Jericho, kaso lang dumidol. Diba? Diba prior to that, nagbara yung Jordan River. And there's records, scientific records, na kaya nagbabara, diniscuss natin ito before, na kaya nagbabara ang Jordan Rivers because yung history ng earthquake history dun sa region. The Jordan Valley is isang area, isang boundary area kung saan didiscuss ito sa science, di ba? Yung mga tectonic plates. Yan. Yung plato na sure. Anyway, yung tectonic plates, di ba? Yung mga land masses na nagbabanggaan and nagkakaroon ng friction, nagkakaroon ng earthquake. So, may earthquake daw, kaya nagbara yung Jordan River. Nakatawid yung mga Israelites. And then may isa na namang earthquake, kaya bumagsak yung wall. So yun yung isang, it's actually a popular belief, and even among many Bible scholars, na most likely daw ay earthquake yung nangyari. At syempre, dahil nasa kalagitnaan ng kanilaman, hindi nila naramdaman na earthquake na nangyari. But, and then there is also another theory na habang nagmamarch daw yung mga Israelites sa paligid ng wall, may naghuhukay sa ilalim. Parang cartoons lang, di ba? Parang meron magkakaling photo sa ilalim. Pero kailangan aware tayo that there are these theories, there are these studies. And kailangan po natin tignan or kailangan natin na i-consider itong mga views ko nito na mahirap na i-date siya actually sa actual na year, yung actual na timeline niya. But we have to accept that it is an actual event. Sabi po dito ng isang study, sabi ni John Noble sa New York Times. So this is an article written in 1990. Na based po dun sa mga studies, current studies during that time na nagsasabi na hindi, actually na nangyari yun. Kasi meron daw isang scholar or researcher na she was looking in the wrong place and she was looking for the wrong things. Kasi dapat ang hinahanap nila po is Bronze Age na time. So, meron pong actual na finding na natagpuan po nila sa city na yung pong food supply, hindi siya nagalaw. There are signs that the city was burned. And then yung food supplies hindi nangyari. Based po dito sa biblical record, nangyari yung Battle of Jericho in the springtime. Katatapos lang ng harvest. So dahil katatapos lang ng harvest, maraming food sa loob ng city.
Tapos, di ba, sinabi dito sa pinasa ko natin, sinunog dito yung city. Pero take nothing. Kailangan wala kang kinuha. So, hindi nila kinuha, hindi nila ginalaw yung food stores. Hindi nila pinlander. And that is consistent with the biblical record. Sinabi dito, burned stones, bricks, and timbers were blackened from a city-wide fire. The excavations uncovered large quantities of grain. So, it is an actual event. Okay? It is proven in archaeology that it actually happened. Pero yun lang, hindi lang natin ma-establish it. Okay? But we have to accept that it is an actual event. Ano mang pag-aaral ng Joshua sa labanan ng Jericho, kailangan natin tanggapin na ito ay isang tunay na pangyayari at hindi imagination lang. Ayun nga sabi ng isa, diba? Dahil lang yung tribo-tribo lang sila na in-infiltrate yung Kanaan. So, nagkaroon ng kwento tungkol sa Battle of Jericho. Hindi siya isang myth, but it is an actual event. Pangalawa, kailangan ko natin i-consider po dito is that Jericho was strategically important. Bakit importante na bumagsak ang Jericho? Bakit importante na makuha ng mga Israelites ang Jericho? Kasi dahil siya yung unang city malas. Ikaw yung unang nadaanan namin. Sige, patayin ka namin, sirahin ka namin. Diba? Hindi. It was not that reason. Economically, Jericho is very important. Kasi tingnan natin dito yung next na map. Ito yung mapa ng conquest. Diba? Nagsimula sila ng tumawid sila sa Jordan, sa Gilgal, and then Jericho. And then sa Ai, umakit sila dito sa Ibal, sa Jericho, kung saan yung eksena na yung mga curses and blessings na binilid sa kanila dito ni Moses. Sa Deuteronomy 26:27. Yeah. So, ito yun. Ito na ginawa yun. And then, bumaba sila dito. Now, we need to compare this. Ito po yung actual na trade routes na pinagdadaanan ng kalakal ng mga merchants sa area na ito. This is going to Persia, going to India, going to China, and this way naman papunta sa Egypt. This is the Mediterranean. So any of these cities has a port. May port siya para sila po ay makakonect papunta sa Rome, papunta sa Greece, papunta sa Spain, Cyprus, yan. So itong seaboard na ito, importante yan. Itong blue line, this is called Via Maris, or the way of the sea. So it is an important highway. Hindi ito yung highway na katulad ng ano natin. So this is basically yung alam mo yung sa gilid dito sa Navarro, kung saan dumadaan yung mga e-bike kapag traffic. So, ganun yung itsura ng highway. Okay? Dahil lagi siya nadadaanan ng mga oxen, mga kabayo, mga tao. So, ganun yung basically yung itsura ng highway noon. Pero yun yung pinaka main road papunta dito sa cities ng Gaza, Ashdod, and the cities by the sea. Ito naman sa gitna nito is the Central Highway, the way of Shur. So, Shur. Dito sa Megiddo, tandaan mo ninyo itong city na yan. Megiddo is the site of yung Battle of Armageddon or Castle. So, actually, although marami na yung mga battles na nangyari dyan. Kasi, importante siya. It is at the crossroads of two highways. And then this is Tanghari, the King's Highway, the red na ito. Dito nanggaling yung mga Israelites. Nanggaling sila sa wilderness na sa banang. Nag-stop sila dito. And then dito sila tumawid. So, Gilgal is one of the few places kung saan sila pwedeng tumawid sa Jordan River. And the first city na madadatnan mo from Gilgal is Jericho. Kung kontrolado mo ang Jericho, kontrolado mo yung dating, yung takbo ng flow of goods mula dito sa Tanghari, papunta dito sa Central Highway, papunta dito sa main road, papunta sa dagat. So kung ikaw, mag-ship ka ng parcel via
Israel Lazada or ng Joshua P, mag-ship ka, kailangan meron kang hub dito sa portion na ito ng Jericho. So it was very important na makontrol nila ito para makontrol nila yung the rest of Canaan. Spiritually, Jericho, dahil Jericho is a melting pot, it is a trade city, maraming religions na Jewish. And kailangan natin tandaan sa third point that Jericho is a spiritual threat. Kaya kailangan pabagsakin ng Jericho because of the threat of the influence ng maraming religions doon. Maraming Diyos, maraming temptations na pwedeng sabihin ng mga Israelites, ay, parang masaya yung religion niya, parang effective yung Diyos niya. So, nakalimutan na namin siya. Dito na lang tayo sa Diyos sa inyo. Doon na lang tayo kay Baal. Dito na lang tayo kay Asherah. Dito na lang tayo sa kung sino-sino pa. So, it was a spiritual threat. Kailangan silang sirain. Kailangan silang pabagsakin because of the threat that they posed to the Israelites. Kailangan natin alalahanin ang pagsakop sa Canaan at ang pagpapabagsak sa Jericho. This was all according to the plan of God. Hindi lang para bigyan ng lupay ng mga Israelites. Diba? But this was according to the overall plan of salvation, of redemption na gagawin po ng Panginoon. So, the Battle of Jericho should not be used as a legal or historical basis for the claim sa nangyayari ngayon sa Israel. Hindi natin siya dapat sabihin, oh, let's pray for Israel kasi sabi sa Joshua, ganyan, sa Joshua chapter 6, verse 2 na, I have given you this land, I have given you this, the king, and ganyan. Hindi. We should not be using the Battle of Jericho as a legal or historical basis for the claim or to justify yung nangyayaring pagganapan sa Israel. Nor is it a biblical reason para gamitin po ang violence against unbelievers. Yung spiritual na dimension po ng labanan sa Jericho. Jericho actually sounds like the Hebrew word for the moon. So one of the yung kilala na mga religions or cults sa loob ng Jericho is the worship of the moon goddess because of its association with fertility. Sobrang importante po ng laban sa Jericho. Sinabi ko dyan, ito na nga, no, but I am the commander of the army of the Lord. Now I have come. Sobrang importante, pinakamataas na rango sa armies of the Lord, armies of the Lord of hosts, diba? The Lord of hosts is sa mga titles na ibinibigay sa Diyos. Siya mismo ang kumating. Now, sino kaya ito? There have been studies that say na maaaring ito si Archangel Michael. Siya yung pinakamataas na angel. After mag-fall in Lucifer. Siya dapat yung either si San Miguel dapat. Kaya siya, kasi hindi naman po sa drawing ni San Miguel. Lagi siya meron ng espada. Dito yung isang basis na yun. But, sino pa ba yung isang pinakamataas sa ranking ng maliban sa Diyos mismo? E di yung Diyos mismo. So, sino ito? Ayon sa ibang mga scholars, this may be the pre-incarnate manifestation of the Son of God. So this may be Jesus before yung kilala natin ng Jesus. Yung pagkakali Obi-Wan. Ano pagkakali Obi-Wan kay Obi? Yung Jesus na yung nakikita, yung alam natin, yung tao na nakakawakan. This may be Him. Okay? So we might not know. Siguro pag nakita na natin ang mga Lord, nandun ba kayo? Ikaw ba yun? Ikaw ba yung nakausap ni Joshua? So, and I think we might get the answer that we are expecting. But the presence of the commander of the armies of the Lord means that the battle of Jericho was very, very, very important.
So, tatlong importanteng katotohanan. And the first is that God Himself fights for His glory because He is holy. Diba? Nandun yung presensya mismo ng commander of the Lord's armies. Kasi ang Panginoon mismo, pinaglalaban niya ang kanyang glory. Madalas naririnig natin yung salitang to God be the glory, o kaya nakikita natin sa nakalagay sa gilid ng truck, nakapaskil sa siomay, sa tindahan ng siomay. Nakikita namin sa end credits ng isang TV series tungkol sa hiwalayan ng mga mag-asawa. Mga kabit-kabit yung tapos ang kalagay, to God be the glory. Okay ka lang. Totoo ba? So, yun ba yung ibig sabihin ng glory ng Diyos? Is that what giving glory means? And especially ngayon na popular ngayon yung term na solid day of glory. Tungkol sa hiwalayan yung tapos solid day of glory. So, sino ba talaga yung nag-glorify? Ano ba yung ibig sabihin na glory to God? Ito ba yung catchphrase para magkaroon tayo ng mas maraming blessings sa buhay natin? Isa ba itong magic word para sa guaranteed success ng ating gawain? Sabi ko dito sa Joshua chapter 6:14. Nung nakita or nalaman ni Joshua kung sino yung kausap niya, ano yung naging response niya? He fell on his face to the earth and worshiped. Kasi he knew that it was God Himself. It was God's presence Himself. It was God mismo yung kausap niya. So hindi pwedeng, oh, God, ikaw pala. Kasi popular sa atin ngayon yung term na God is my best friend. Oh God, come on, let's go. Punta na tayo sa square. Magkapit tayo, God. Let's make stars. Diba? Ganun yung But when we see here, yung naging response ni Joshua, hala! Talagang binaba niya kanyang sarili. He found himself unworthy to be in the presence of God. Ang glory ng Diyos ang pinaka-importante sa kanya. Hindi siya willing na i-share ito kahit ano. Sabi sa Isaiah 42 verse 8, I am the Lord, that is my name, my glory I give to no other, nor my praise to carved idols. Dapat ba ang Diyos na ayaw niya i-share ang kanyang glory? Hindi. Protective ang Diyos sa kanyang glory, sa kanyang karangalan, sa kanyang kaluwalhatian kasi wala siyang katapat. At alam niya kung ano ang effects kapag may nagtangka na kunin yung glory niya. Bakit ang Panginoon lang ang nararapat na magkaroon ng lahat-lahat ng glory? Kasi siya lang yung merong wisdom. Siya lang yung merong tamang sense of justice. Siya lang yung may tamang sense ng kabutihan. Diba? Pinag-uusapan kahapon sa training ng BBS na parang ang wonderful ng creation ng Lord. Bakit ang Panginoon, ang galing-galing niya, buti na lang yung mata, hindi niya nilagay dito sa kamay natin, sa kanan. Imagine nyo, kung naglalakad ka ganyan. Wala yung mata mo dito, nandito sa kamay. Tapos, paano pag kinuha mo, lagi ka napupuwi? Pag meron kang kinuhang bagay. Diba? Imagine ninyo, buti na lang yung butas ng ilong natin nandito sa harap, hindi dito, sa likod. Paano pag naputot ka? Diba? Sabi mo agad. Diba? Kaya it doesn't make sense na yung sinasabi ng mga evolutionists na this all happened by chance. Na merong evolution na nangyari na gumaling siya na nagkaroon ng mga, yes, there may be adaptation in the natural world. Pero this doesn't happen by chance. These things all happen by design. Merong isang designer na and actually, sinasabi nga ng mga mathematicians. Proud na proud sila kasi God daw is a mathematician. Kasi, bakit? Familiar kayo din sa term ng Fibonacci sequence. Diba? Merong pattern, merong itutugin nila lang kung ano yung Fibonacci. Pero makikita po niyo, para pasta, fettuccine yun. Si fettuccine, hindi si Fibonacci. Diba? There is a certain pattern in the way
yung leaves, diba, yung trees, the way the stars are ordered in the sky. This doesn't happen by accident. Diba? But they are there because someone made them. Diba? Kaya protective ang Diyos sa kanyang glory. Kasi alam niya kung ano mangyayari kapag meron nagtangkang kumuha nun. Tingnan si Lucifer. Diba? And then we don't have to look very far. Diba? Si Adam and Eve. Sinabi ng Panginoon na huwag kainin yung prutas of the tree of the knowledge of good and evil. Sinabi nila, parang gusto rin namin na kami na yung nakakalam kung ano yung good and evil. So basically, it was na sinabi ng parents natin na gusto nilang maging katulad nila. Kasi ayaw na nila na pasakot nila. Ayaw nila na magsabi na si God ang magsabi kung ano ang good or bad para sa kanila. Hindi, what's good or bad, kami ang magsasabi. Ito nga lagi na-encounter na kwento na merong isang nag-break ng shirt. There are many genders. There are not just two genders. So, nilagay niya pang benefit niya. Tapos nung nakalagay dun sa website, ano yung size, male at female. So, ano ba? Diba? Ano ba talaga? Oh. So, akala ko ba, there are many genders, pero bakit yung size male? Kasi, that is what the Lord is saying here. Diba? Pero tayo, pinipilit natin na, I identify myself as a car. A transformer, di ba? I identify myself as a kung ano man, di ba? Ano man yung gusto natin yung label na ilagay natin para sa society natin. And we think that it's a wise thing to do. Diba? Because we are trying to take yung glory na karapat-dapat sa akin. Diba? Pwede natin balikan sa Genesis 3 yung buong kwento. In short, ang pagbuha or pag-claim sa glory ng Diyos is the root of all evil, the root of sin. So therefore, ang pakikipaglaban ng mga Israelites doon sa Battle of Jericho is for God's glory. Sa plano ng Diyos, importante na mawala ang Jericho kasi magiging hadlang ito sa mga Israelites. Nasambahin nila ang Diyos sa buong pagkakapitan. What this means for us is that we need, kung gusto natin na lumaban to fight for God's glory, kailangan po una magsisi tayo sa ating mga kasalanan. Kailangan natin kilalanin ang kabanalan, katuwiran ng Diyos. Ang ganda po nung naging response ni Joshua, na sinabihan siya na take off your sandals for the place that you are standing on is holy. And Joshua did so. Ano kaya kung sinabi ni Joshua? You Lord, puti kaya dito, ayoko. Diba? You Lord, this marumi, diba? Paano kaya kung nagmatigas siya na gano'n? Nakakatawa siyang isipin or ang weird niyang isipin, pero madalas na ginagawa natin sa presensya po ng Diyos. Nagmamataas tayo. Thinking na, hindi naman ako kasing sama ni insert name. So, ba't ako hihingi ng tao? I'm not as bad as that person. Bakit kailangan ko magbago? Bakit kailangan ako na lang yung palaging mag-adjust? So kung gusto po natin na maparangalan ng Diyos, tunay sa ating buhay. Sabi nga ng kanta, start with the man in the mirror. Kailangan magsimula tayo sa pag-amin ng ating mga pagkulang, pangangailangan sa katuwiran ng Diyos. Para may paglaban natin ng glory ni God, kailangan willing po na tayo na mag-submit sa kabanalan. This is a picture of submission. Na hindi lang lumuhod or nagpatira pa, he lay prostrate before the presence of God si Joshua. Tinanggal niya yung kanyang sandals. Kasi ano ba ang sinisimbolize ang sandals? Readiness, di ba? Na pwede kang tumakbo, pwede kang makapaglaban, pwede kang sumipa, naisip niya. Diba? Pero when we remove our sandals in the presence of God, it is submission. Na kahit na masaktan ka dahil matibo or mabato yung tinatapakan mo, ano na lang yun? Kiber na lang yun.
Kasi, um, wala na sa lahat yun eh. Ang importante natin, ang importante sa atin is sambahin natin ang Panginoong Diyos. So to fight for God's glory, we need to be willing to submit to His holiness. Pangalawang katotohanan po, para po sa atin. Ang Diyos mismo ang lumalaban para sa kanyang glory kasi siya po ay sovereign. And isa sa mga in-establish ko natin sa mga naunang pag-aaral natin dito is ang sovereignty ng Diyos o yung kanyang authority sa lahat-lahat. This also covers ownership of the land of Canaan. So, wala na sa atin dapat yung question na bakit pa kasi sinasakop ng mga Israelites ng Canaanites na to? Nananahimik lang naman sila. Hindi. Diba? Kailangan natin tandaan na hindi lahat ng Canaanites na namatay. Okay? It was not a war of extermination. It was not genocide. There were several key cities dito po sa biblical account na nangyari. And yung key cities na yun yung mga centers ng Canaanite worship. Kaya importante na sanggalin sila. So, wala na dapat sa atin yung question na bakit ba kasi ginayari ng Panginoon? Then we need to come to terms with the fact that God is sovereign. Siya ang may likha ng Kanaan. Siya ang may likha ng lahat ng tao doon sa Kanaan. Lahat ng kung ano man ang meron doon. Diba? Creatures, climate, sinasabing yung land of milk and honey doon. Nabasa ko po. Kasi actually maraming hindi sheep. Wala kang makukuha milk sa sheep. Goat milk. Goat milk yung ano doon. So, ayaw ko magsabi ng mga pagkain baka mag-uwi tayo. Pero yung honey naman na tinutukoy doon, it's not actually the honey from bees, or yung nakikita natin sa gilid ng highway na nagbebenta na ng honey. But hindi yung classic honey na yun. There is a honey in this region that is made from dates. Date fruits. And since maraming date trees dito po sa area ito na Canaan, most likely yun po yung honey na tinutukoy. So this is referring to a very napakasagana ng honey at ang produce ng pa. So lahat ng ito ay ang may karapatan is syempre yung Creator, God Himself. Siya ang may karapatan na ayusin dito yung Canaanites, ilagay yung mga Israelites, pero at the same time, God also has that right para ayusin yung mga Israelites. Which is what happened today. Diba? Kaya nang sinabi ng Diyos kay Joshua, binigay na sa kanila ang Jericho. I have given Jericho in your hand. Ito ay paalala kay Joshua, sino ba talaga yung nagmamayari ng Canaan? Sino ba yung dapat na sambahin at bigyan ng glory? This is a declaration of intention ng Diyos na hindi siya magbaback down kung sino man yung nag-challenge sa kanyang glory. Sinarado ng mga, dun sa previous verse, sa verse 1, sinarado ng mga taga-Jericho yung kanilang gates. Kinulong yung kanilang mga sarili sa likod ng kanilang mga higanting pader. Confident sila na kaya nilang ipagtanggol yung kanilang mga sarili. Kasi yun yan, kaani lang. There's food inside the city. And the only way na pabagsakin ng Jericho was a siege. Magtatayo maglalagay ng mga lupa yung mga Israelites para mag-breach nila yung wall or try nila na basagin yung wall para mapasok nila yung city or pabagsakin nila yung gates. That was the only way, the only logical way to get into a very highly fortified city like Jericho. Pero nalimutan ng mga taga-Jericho, sino ba yung nagmamayari? Nung lupa na kanilang tinitirahan, pagkain na kanilang kinakain, diba? Yung kanilang mismong buhay. And that is God Himself. At madalas tayo din bilang tao, nalilimutan natin ang katotohanan nito. Kasi sometimes we become confident kung anong meron po tayo. Kahit na tayo ba ay lumalayo sa Diyos. Pero feeling natin, okay lang ako, we can manage. Doon sa mga taga-Jericho, it was their wall. It was their fortifications. At sa atin, sa context natin, parang ito ay ating kayamanan,
yung ating kapugian, di ba? Yung, katulad ni Kuya Choy, yung kanyang kapugian. Yung trabaho natin, it might be our source of confidence. Yung kung ano man yung ginagawa natin sa ministry, pera, gadgets, yung church na kinabibilangan mo. Pansinin mo ninyo, meron ibang mga tao, nag-isang ka sa church, ay, ganito ako. Na-confident na. Kailangan na CM sa tulog. Sorry wala akong natatamaan. Pero kapag ay, dito ako sa ganitong Bible church, talaga, ako sa ganitong CM ako eh. Sabi ko, wow, okay. So, merong ganong klaseng yapa. Kung sa aming church ka, na nag-a-attend, pa-church kasi ganitong artista. Oh, okay. So, may mga ganong klaseng yapang tayo. Ano ba yung bagay na pinagbubulan natin ng confidence? Diba? Yung power, the authority that we may have, nuclear weapons. Diba? Kaya meron ibang mga tao na parang, hoy, amin na yan. Bakit nangingisda ka dito sa lugar namin? Bakit mo ito kuha yung resources namin? Bakit? Meron kayo ganito? Diba? Kung ang confidence natin nasa anumang bagay maliban sa authority at sovereignty ng Diyos, maaaring kinakalaman natin siya. Wala tayo sa panic. So, kailangan natin tandaan. So, what this means for us is that kung gusto natin na makipaglaban para sa glory ng Panginoon, kailangan magtiwala at sumunod tayo sa instructions niya. Diba, dumating yung mga Israelites sa Jericho na wala naman sila actually daladalang machines. They had nothing to break down the wall. Wala silang yung balista. Wala silang battering ram. Wala silang yung mga towers to breach the wall. Sabi ng mga scholars, yung lapad daw po, ay nakalimutan ko yung metro po. Pero yung lapad daw ng wall ng Jericho is most likely mga ganitong kalapad. And then it was about 3 to 5 meters high. So siguro mataas na ng konti. Dito tayo dun sa Sunday school room sa taas. So ganun siya kataas. In contrast, yung wall na meron pa tayo sa Intramuros, parang mga hanggang dito lang. Parang ang dali-dali lang sa parang ang dali-daling malusutan ng wall of Intramuros. Kaya nga actually ilang beses bumagsak ang Manila sa mga pirata. Kasi ang dali-daling makuha ng Manila. Ang dali-daling makuha ng Intramuros. But yung wall of Jericho was most likely kasing taas ito, or mataas ang konti sa building natin. Hindi ganyan kalalakan. Makapal. Mga ganyan siya. Give or take a few more meters. Ang meron lang sa mga Israelites, instructions na magmarcha sa paligid ng Jericho isang beses sa loob ng 6 na araw. And then on the 7th day, they would march around the city for 7 times. And then merong instruction na habang nagmamarch sila, they would be blowing the trumpets. 7 priests na binublow nila yung trumpets na gawa sa sungay ng ram, sungay ng goat. According to studies, yung Jericho is hindi naman siya actually talagang malaking city na katulad ng napapanood natin sa movies or sa Super Bowl. Ang actual size ng Jericho is most likely daw around 4 hectares. So siguro mga kasing laki nito Igo City. Nasa tapat. So mga ganyan kalaki ang area ng Jericho. Housing around 2,000 to 5,000 people. So kung yun nga, kung yung totoo yung teorya na habang nagmamarcha yung mga Israelites, tapos may nagpurukay, di ba? Paano mo mababagsakin yung ganito kalapad na wall, tapos may nagpurukay sa ilalim? Eh, kung sabihin natin mga 200,000 nagmarcha na Israelites around ang area na ito. So, pag ganyan, sa intersection, sa Tokdong siguro, labas ka dun sa may SNR, tapos pabalik ka. Wala pa kalahating oras. Magumay ka na tayo. Tsaka makahalata sila, di ba? To undermine the wall at such a pace. So, walang sense yung tsorang yun. But, there may be a scientific explanation. Nabasa ko po ito,
ayon po kay Steve Goldman, isang engineer, malamang daw po na bumagsak yung pader ng Jericho, hindi dahil sa lakas ng sigaw ng mga tao. Hihili sana ako pero baka mamaya awatin niyo ako. Diba? Hindi dahil sa sigaw, hindi sa sigaw ng tao. Kasi sinasabi na, di ba nga yung sigaw ng tao, nakakabasag na. Pero a wall that big, mahirap pa bagsakin yun ng sumigaw ka lang na, kahit po! Diba? Hindi pa bagsak na, kahit na ano yun. Diba? But it was more likely because of the vibrations na dulot ng marcha ng mga tao. But imagine niyo, tapos ano sila, and then the wall was made of stone, so most likely nagbabibrate yung stone, di ba? And then yung ram's horns was, so it was low frequency. Sorry ka ba? So it was very, very low frequency. Na yung lahat na yun, nagbabibrate. And on the 7th day, 7 times, di ba? Na ginawa nila, bakit 7 times? Dahil ba yun yung perfect number? Hindi ko alam kung bakit 7 times, bakit 7 yung binigay. Pwede naman sinabi ni God na 3 times, 14 times, 200 times kayo binigay doon, di ba? Kung maghapon. Pero ang simple-simple, di ba? Na binasag ng Panginoon yung confidence ng mga taga-Jericho with the laws of physics. Physics lang. Wow, physics lang nakatapan. Ay, chemistry nga pala siya. Chem major nga pala si So, pero physics lang. At alam ng Panginoon yun. So, ang galing. Ang galing. Ginamit niya ang simple physics para kabagsakin ang pader ng isang city na challenge siya sa authority. And can you imagine kung yung mga Israelites, sinabi ni Joshua, sumigaw na kayo! Yung mo, init-init eh. 7 araw na tayo pa ikot dito, wala naman nangyayari. What if gano'n yung mga Israelites? Yung pagsigaw nila at pagsunod nila sa instructions na binigay ni Joshua, it was actually a step of faith for them. They had nothing to break down the wall, but they had God with them. They had God, the presence of God, symbolized by the Ark of the Covenant, di ba? Going with them. And all they had was God's word to hold them. Importante sa ating araw-araw na pagsunod kay Kristo, kailangan po natin ng faith. Kakayanan ng sundin yung kanyang mga habilin. Ang Diyos natin na sovereignty sa lahat ng aspeto, siya ay nagbibigay nito sa atin if we ask. Sa lahat na nagpapakulotan, Lord, kailangan ko po ng lakas to obey you. Kailangan ko po ng lakas para sa sundin ng instructions. Ano ba yung instructions sa atin ng Panginoon? Hindi naman siya kasing komplikado na umikot ka ng Ibusi beach ka once a day. Tapos on the 7th day, kailangan 7 times ang dito. Diba? Wala tayong pinapabagsak na city, wala tayong pinapabagsak na institusyon. Simple lang naman po ang instructions ng Panginoon. Sinabi niya, love the Lord your God, with all your heart, with all your soul, with all your heart, with all your strength. And then love your neighbor as yourself. Forgive one another as the Lord forgave you. Love one another, because by this the world will know that you are my disciples if you love one another. If a brother cannot forgive his brother and say that he loves God, how can he say that he loves God? Whom he cannot see, but he cannot forgive his brother. Husbands, love your wives as Christ loved the church. Wives, submit to your husbands. Children, obey your parents for this is right. Fathers, do not exasperate your children. Ganito po yung mga instructions na binigay ko sa akin. They are simple, but they are actually difficult in some situations. Mahirap siyang gawin, but they are not impossible. Hindi po imposible. Hindi po pwedeng sabihin na, Lord, ayokong gawin yan kasi meron akong ganitong kondisyon. We cannot
Ayun nga we cannot hide behind our condition, mental, emotional, spiritual, physical conditions to say na, Lord, hindi ko kaya gawin. We cannot say na, Lord, ang hirap ko magpatawad. Hindi ko kaya magpatawad, pero turuan ko dito. Kung nais natin yung paglaban ng pagwalang ng Diyos, kailangan sundin ko natin ito sa ating araw-araw. They are simple, maraming hirap, pero hindi ko iisipin sa biyaya ng Diyos. Pangatlo po, God Himself fights for His glory because He is merciful to save. Ito yung madalas na pinupoint out and pino-overlook po ng mga critics of Scripture na nagsasabi na yung Diyos po ng Old Testament masyado daw puro gera. Masyadong warfare yung Diyos. Compared daw kay Christ na si Christ, come, all who are weary and heavy laden, di ba? O di ka, puyo ka ng tubig. Ganun daw si Jesus. But we misinterpret this na sinasabi natin na yung Diyos sa Old Testament. Actually, hindi. There is mercy in God, even in the Old Testament. The fact na pinakitaan si Rahab, ang kanyang pamilya ng mercy ng Diyos, ay patunay na ang conquest of Canaan is not a war of extermination. Binigyan si Rahab at ang kanyang mga kapamilya ng mercy. Bakit siya lang yung binigyan? Kasi siya lang yung nananalig. Diba? Nung nandun na yung mga taga-Jericho na nakawali na sila, tumawin na yung mga but di na tayo makisali sa mga sa mahina lang natin ng Diyos sila. They could have taken that step. Pero nagmatigas sila. Then, dito tayo, taga-Jericho tayo, one Jericho lang. Diba? Pero sabi ni Rahab, hindi, mas malakas yung Diyos. Nandun na lang ako. Alam ng mga tao kung ano yung ginawa ng Diyos, hinati yung Red Sea, hinati yung Jordan River. Kaya sila lang ang binigyan ng mercy kasi sila lang ang nanalig sa Diyos na makakapagligtas sa kanila mula doon sa judgment na kinakaharap ng Jericho dahil sa kanilang pagtakwil sa Diyos. Pinaglalaban ng Diyos ang kanyang glory or kaluwalhatian para ituro sa atin. Siya lang ang may kakayanan na iligtas tayo from the judgment of sin. Hindi yung mga pader na tinatayo natin. Mga pader ng works. Mga pader na, ay, nasa church naman ako every Sunday. Hindi ko na kailangan sa Jesus. Actually, yung tinuturo po sa atin ng mundo, it's na you will go to heaven by becoming good. Diba? But, you may be a good person, but without Jesus, you still cannot be, you cannot be reconciled with God. Sinabi sa John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me, by Jesus lang. You can be a good person, but we still need Jesus. At yun ang tinuturo ko sa atin ng mundo. Makabait ka lang. Diba? Eh nga, yung pinapoint out palagi ng Kuya Joy, kung isang atheist, hindi naniniwala kay God, pero nagiging good person siya. Bakit? Diba? By what moral authority do you subscribe to? Kailangan yung moral authority na yun, kailangan mas mataas sa iyo. Eh, sino ngayon yung pinangahawakan mo? Diba? Natutunan natin sa pag-aaral natin sa chapter 2, pinilala ng Diyos yung faith ni Rahab. And eventually, this is really those your mind. Basahin ko ninyo sa Matthew chapter 1. Sinanggit ko doon si Rahab na nakapag-asawa po siya ng isang Israelite. Pangalan niya Salmon. Salmon. Sarap yun. Si Salmon. Si Salmon ay naging tatay ni Boaz. Oy, sounds familiar. Makikilala si Boaz na asawa ni Ruth. Yan. Yung pinsan ni Joy. Hindi yun. Kapangalan nila. Si Boaz, na asawa ni Ruth. Si Boaz, na tatay ni Obed. Si Obed ay tatay ni Jesse. Si Jesse ay tatay ni David. So therefore, mula kay Salmon at kay Rahab, nanggaling sa kanila si David. But it doesn't stop there. There's more. Diba?
After ni David, ang dami pang mga eventually natapos kay Jesus Christ. So si Rahab is lola sa, hindi ko na alam, mas malalim pa sa umpisa ko sa paa, di ba? Hindi na siya ingrown, di ba? Pero lola na siya. Lola na siya, di ba? Lola ni Jesus Christ. Si Rahab. Di ba? Sa pagliligtas ng Diyos kay Rahab at sa kanyang pamilya, naging posible ang pagliligtas ng lahat. So, ibig sabihin po nito for us, kung gusto natin na ipaglaban ng glory ng Panginoon, kailangan tayo din, piling tayo na ipaglaban yung kaligtasan ng mga tao sa buhay natin. Yung kaligtasan ng mga taong binigay sa atin ng Diyos. Inutusan ni Joshua yung 2 spies na hanapin si Rahab para iligtas siya at yung kanyang sambahayan. Remember, balikan nyo na lang po later, sa chapter 2 sa Joshua, sinabi doon na yung bahay ni Rahab nakadikit mo sa wall. When the wall collapsed, most likely, hindi ko alam kung alin pa yung nakatikit na part ng wall dun sa bahay niya. Pero it could have been unstable. Pwede siyang gumuho anytime. Diba? Engineering yun diba? So, kailangan silang i-rescue from there. So, ang lakas ng temptation na, bumuho yung wall. Lumabas tayo sa bahay na to. Instruction, huwag kayong lalabas ng bahay. Pag lumabas kayo ng bahay, dead kayo. Oo, wala na kami dyan. Pumapatay kayo sa kalsada. Diba? Ganun ka importante na you have to stay. Pero pipiliin ba natin na bumuho yung bahay natin o pipiliin natin na tayo mapatay ng mga tao sa Diyos? So may faith pa rin na involved. Kaya inutusan ni Joshua yung 2 spies na iligtas si Rahab at yung pamilya and to bring them to safety. Sinabi dyan sa verse 23, they brought all her relatives and took them outside the camp. Hindi sila, ang weird naman din, di ba? Safe ka na, pero dyan na kayo, hindi namin kayo tatanggapin. Hindi ito discrimination. But this was standard procedure for foreigners na sumasapit sa congregation ng mga Israelites. They had to undergo ritual cleansing. Kasi kailangan nilang i-let go yung kanilang old life. And they were in quarantine for 7 days. For health reasons. Pero ngayon, naisip natin, health reasons pala. Pero actually, it was more, yung wisdom na ibinigay ng Panginoon dahil sa quarantine. Pero eventually, after na 7 days, naka-integrate na po sila sa community ng mga Israelites. Salamat sa Diyos kasi yung 2 spies na ito, sinunod yung utos si Joshua. Pwede naman sila, teka, nakit-busy kami dito Ayaw na sila, si Lord na bahala. Pero hinahanap nila si Rahab para iligtas siya ng kanyang pamilya. Para matupad din yung kanilang pangako, binitiwan nila salita. Nakita natin ang role ni Rahab sa redemptive history. Pati na din yung spies. Kung hindi pinuntahan ng 2 espiya yung pamilya nila, hindi ko lang kung paano siguro naligtas si Rahab dun sa nangyayari bagay. Tayo kaya, kung tayo nasa parehong sitwasyon, hahanapin pa kaya natin si Rahab kanyang family para maligtas. Diba? Ang bawat isang Kristiyano tinawag upang ipaglaban yung kaligtasan, hindi lang sa kanilang sarili. Diba? Kundi pati na rin yung mga taong pinigay sa kanila